So, sa paggawa ng magic circle, guys, gamitin natin itong 2 fingers natin at saka yung yarn. So, ipapatang natin yung yarn sa taas ng ating dalawang daliri. Make sure, guys, na sinisecure nyo to para hindi siya dumulas. Tapos, ipatong natin siya ng pangalawa pang beses. So, mayroon tayong letter X dyan sa taas ng ating fingers. Tapos, yung hook, insert natin siya sa ilalim nitong unang yarn. Sa likod na yarn, hihilain natin siya paharap. Unti-unti mong i-twist yung yarn. Tapos guys, itong working yarn mo dito, kuhanin mo siya gamit yung hook. Papasok mo yung loop doon sa butas. There you go. And that's your magic circle. So, gawa tayo ng chain. Gawa tayo ng dalawa pa. Tapos, gawa tayo ng double crochet sa loob. Gawa tayo ng double crochet sa loob ng ating magic circle or magic ring. So, that is your magic circle, guys. Sinatawag siyang magic circle. Bakit? Kasi, na-adjust yan. Na-adjust yung magic circle na yan. Pwede mo siyang sikipan, pwede mo siyang luwangan. So, like what I mentioned a while ago, ito yung ginagamit nila kapag gumagawa sila ng hat kasi wala siyang malaking butas sa gitna. Kaya maganda siyang gamitin pang start ng hats or any other project na ayaw mo nang may butas sa gitna. Ayan. Ayan. Yan siya tinatawag na magic circle. So, tuturuan ko kayo ulit. Ulitin natin. So, gagamitin natin itong dalawang fingers natin. Tapos, ipitin natin itong dulo ng ating yarn dito gamit yung thumb. And then, yarn over sa fingers natin. Yarn over ulit. Gagawa tayo ng letter X sa taas ng ating 2 fingers. Tapos, yung hook mo, ipapasok mo siya sa ilalim nitong unang yarn na dito sa labas. Tapos, itong nasa loob, itong nasa likod, hihilain mo siya paloob dito. Tapos, pag nagawa mo na yan, iti-twist mo ng ganun, yung ng pagganito yung iyong yarn. Tapos, itong working yarn mo, kukuhanin mo siya, kuha ka yarn over, pull up a loop, pull natin siya hanggang may pasok natin siya sa butas. There you go, that's your magic circle. Tapos, pwede tayo maglagay ng chain 1 to secure. So, yeah. That's how you do your magic circle. So guys, I am thanking you so much for joining me again today for another episode of Paano Ba Mag-Crochet series na nandito sa channel ko ngayon. And I hope you have learned something from it and you find it very easy to follow. Guys, if you like the video, please give it a massive thumbs up. If you're not yet subscribed, do by clicking the subscribe button down below. Hit that notification bell para ma-notify ka once I upload a new video on my channel. And again, guys, I am thanking you so much for joining me today. And see you on my next video. You do have a good one. Goodbye.